Hey guys! Welcome back to our channel and today magre-repot tayo. Ang i-repot nating cactus is yung Asterias. And ang gagamitin natin ay sumusunod. Masitera. Masitera is a soil mix na ready mix na siya for cactus. And this one I got for free. Thank you po and shout out sa Greenhouse Valenzuela. Maraming salamat sa pagbigay nito nung nagkaroon ng event na lunti ang pangkabuhayan. And then, as toppings, ang gagamitin natin is lava rocks. Okay, so let's start. I got no rules, I count 'em. So first, ilalagay na natin ang ating soil mix. Hindi ko na to lalagyan ng pampataba eh. So, direkta. Ito nang ilalagay ko. Fill it hanggang ano lang. Hanggang mapuno. Hanggang saan ang desired mo na dami. Okay, so tingin ko okay na to. Next is, ilalagay na natin yung ating Asterias. So, dapat moist yung soil mo pag naglagay ka nito. Kasi ang mga Asterias, gusto nila yung soil mo is moist. So, gusto mo kasi pagsama-samahin sila sa isang dish. Sabi nila, hindi yata to advisable. Ewan ko lang, may nakapagsabi lang na hindi advisable kasi dapat nag-grow sila ng own roots nila sa individual na mga lalagyan. Pero ako kasi para maiba naman. Next is, lalagyan na natin siya ng lava rocks as toppings. Pwede naman kasi pag nag-repot kayo, as is na siya. Pero, para ma-accentuate yung pagka-color green niya ng Asterias, gusto ko siyang lagyan ng toppings na lava rock. Diba, mas nakikita yung pagka-color green nung Asterias nung nalagyan siya ng lava rocks. So, that's it. Ito na ang ating repot na Asterias gamit ang Masitera soil mix and lava rock as toppings. So don't forget na mag-subscribe naman po kayo sa aming channel and please do like po kung nagustuhan niyo yung pagkaka-repot natin ng mga Asterias. Thank you guys! Thanks for watching!